Mo ni straight. Lahi lagi to itong yagyaan before. Oh. Ito sa ano sa agi pikas. Kaya man naman Meow. Taking the perfect picture for the doggies, Day. someone is new. Oy, oy, shush, shush. Here, night, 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 night. Good morning. Good night, night. Hello, what did you ask her? Come here. No, di na ka-agi ka akong baby girl, guys. Hadlok na. What's that? No. Come on, Mr. Yam. F, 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 stop. Lakad-lakad kami guys, going home now. Day off ko for today. Oh, okay. What, oy? Did you want Na. Kasi diba, the whole week sobrang busy talaga sa work and all you do is work, work, work. And when you get the chance talaga na may day off ka, it's really nice to go back to the nature. See? Sobrang, nasa ilalim kami ng bridge. So that's why it's dark. Grabe, sobrang ganda. Tingnan niyo yung likod ko. Yes. Sobrang ano lang. Hindi namin pinano talaga na we're gonna go out and walk. Pero, ha? See? The bridge. Diyan tayo kanina. Diyan. Sobrang ganda. Grabe. Nakaka-refresh. Sometimes talaga, it's really nice to go out and just enjoy the nature. And it's raining a bit. See? It's raining a bit. At saka ganito yung mukha ko guys. Kasi ano, maglalakad lang naman kami dito sa kagubatan, di ba? See? The colors. Dati talaga itong mga ganitong view, nakikita ko lang sa mga teleserye ng Korean novela. Yung mga ganon. But now see? It's so nice. Nalakad din namin yung mga doggies. There. So pretty. Grabe, nakaka-fresh ng mind. I'm always saying it, nakaka-fresh naman, pero yun naman talaga. Kasi diba, from everyday work, pressure sa work, yung stress, yung ganyan, and then, you get a chance na mag-walk ng ganito, parang everything is so at peace. See, maginaw siya, pero carry naman yung ginaw niya, hindi yung sobra-sobrang ginaw talaga. Yan. Haggard na mukha ako, pero it's fine. So, may hawak pa akong payong. Kasi nga umuulan. It's so nice. Naisip ko talaga na, kasi ngayon si Marty nasa Pilipinas siya. And I'm thinking na pagbalik niya, nasa Pilipinas siya ngayon, tapos babalik siya dito, and then in a month after, kami ng dalawa pupunta doon. And I'm thinking na parang, given the chance na talagang we have to grab the opportunity na mag-walk, ganito. Dati hindi natin ito na-appreciate yung walk-walk. Pero talagang I can understand now why people always do it. Before parang, ang OA naman, bakit nila ginagawa niya, pinahirapan yung sarili. Pero hindi pala. It's so nice.
today? Di ko eh. Oh, yeah, make a video. No. Make a video of the big fall. Free. No. So fun. Sige na din ako. Di ko eh. Wala. Tanawa na gudo. Hoy, wet ang ano ha? Ang... Day, ang yuta, day, wet. Ano man Tagalog ng yuta? Ang lupa. Is ano siya? It's wet, so delikado. Pero it's so Sa nice. lupa, ampas lupa. Ang saday. Yampas mo sa lupa, ngampas lupa. Ang buwang. Nice, oy. I love it. Yun yung aming... Ha? Isa ka siya di ha? Sosyal. As in? Complete ba? Complete siya. Kung gusto kag... Dagat, doon sa kanan. Kung gusto sa kag ka ng shopping street, napod. O gusto sa kag nature lang, napod. O gusto kag swimming pool, napod. O gusto kag what else pa man ha? Daghan, complete. Yeah, walking. Walking. Yeah, mag-stay para Mm. sila. Dagat, everything. Sino na for the next? Dagan mo rabbit diri day. Kasi mo ta siya kasi mo. Ah. Libas ni siya ron. Yung video kan. Agoy! Tutuyok chucho. Awan na. Success. The story of success. Frederick, ayaw uy. Pakonsentrita sa na. Naday. Cute kay no gamay kay tiil. No, Oh. you forgot cat. Success story for today. Milkfish. Milkfish in vinegar. Unsa maging English siya ni Day? Milkfish with apple cider. Wala mo gipangayon. Ulo man ako nakuha. Oh, black olo. Yummy. Dai. Oh my Look at the eyes. And the e-cook is here.